magsimula kayo. Magpasalamat. Nais ko muna kayo. Magpasalamat sa ating Diyos na buhay kayo. Na ginamit kayo. Upang kayo. Makilala ko siya ng Diyos sa kayo. Isa ako sa naging sanhi at ako ay naging nagkasala sa kataas-taasang Diyos na ngayon ay aking sinasanhi sapagkat sa una isa ako sa mga dahilan at kung sino ang tinatawag na Yahweh. Ako ay sinubukan pinahintulutan na kama na ako ay ganyang subukan mukhang siya ay makilala ko ng pinahintulutan ng Ama na gamitin ang aking na nagkaroon ng problema sa kanyang buhay. At hindi ko alam kung saan ako kukuha ng pinansyal na aking gagamitin para sa aking buhay. Ngunit si Amang Yabe din ang tumulong sa akin kung sino ang taong malalaki ka ngayon. Kaya ako'y lubos-lubos na nagsisisi ko sa aking ginawa na at taas-taas ang Diyos na ngayon ay sa aking pinupuri, pinasasalamatan at pinaparangalan. Kailangan pa lang pahintulutan ng Ama na magkaroon ako ng malaking problema. Ngunit sa kabutihan ng ating Panginoon, ito ay nagkaroon ng solusyon. Kaya, kay buti-buti mo, Panginoon, ikaw ang aking Ama, Yahweh, na aking sasambahin sa araw-araw kayo, maging sa aking pagtutulong. Pangalan mo pa rin ang nagiging at tinatawag ko sa lahat ng oras sa aking kaligtasan, sa kaligtasan ng buong kong pamilya. Kaya Amang Yahweh, Amang Yahweh, Amang Yahweh, ikaw ang Diyos na dakila sa lahat. Ang lahat ng ito ay buong puso ko hinihingi sa iyo ng kapatawaran sa ginawa ko sa iyo na nilait kita, na nilait ko ang iyong dakilang pangalan. Patawad po, Ama, patawad po, patawad. Ako'y nagpapasalamat sa ating Amang Yahweh. Tunay nga po na ang kasalanan, sandi ng karamdaman. At hindi lang yun sa mga karamdaman naging sandi. Lahat ng kasalanan, yun ang naging sandi. Pinahintulutan ang lahat ng bagay sa buhay natin para tayo humingi ng kapatawaran. Napakabuti ni Ama. Since 1983, yung pinsan ko pumunta sa bahay, sabi niya, Mel, pumunta ka ba sa El Shaddai? Sino ba yung El Shaddai, El Shaddai niya? Sino ba yung Yahweh, Yahweh na yan? Kung kilala mo ang Diyos, masasabi mo ba yun, ang mga bagay na yun? Di ba? Talagang nangakatugpan ko mo para siya'y purihin at sambahin. At dahil lang nga doon sa kawalan talaga ng malay ang iyong lingkod. Nandiyan ang Diyos.
na patuloy akong sinasamahan. Napunta naman ako sa mga kawain, talagang naman naghinimpod ako. Kung liko-liko man yun, kahapon niya, naiyak kay Sister Carmen, naghinimpod mo naman siya ako. Kung liko-liko man landas ang aming kinahap, ngunit ngayon, gusto kong ituwid muna kami. Napakabuti ng Diyos sa ating lahat. May mga kasaysayan tayo sa buhay natin na iisa lang naman ang ating patutunguhan. Patuloy lang tayong humingi ng kapatawaran at sumunod tayo sa kanyang kalooban at sumunod tayo sa kanyang mga utos. Ano pa ba? Sabi natin, lahat ng yan kapag ginawa mo sa ating Panginoon, lahat ng bagay na ito'y pinitulutan sa buhay natin, sakit, karamdaman, problema, at hindi lang ako na in love kay Lord, lahat kaming pamilya na in love kay Amang Yahweh. Amen. Palakpakan natin ang ating Diyos. Napakabait ng Diyos sa ating lahat. Kaya nga, kung ako ngayon ay tumayo para mag-share, dahil yan siguro ang ibig ni Ama. Napakabuti at napakabait ng Diyos natin ditong pinaglilingkuran. Lahat naman tayo pwedeng pumakay. Sabi nga natin, si Sister Rose, ginamit lang ang kanyang palinda. Yun ang sinasabi ni Brother, mag-anap, buhay kayo. Buhay ang kailangan natin dito. Kaya napakabuti ng Diyos, ginamit si Sister Rose, yun ang way ng kanyang pag-iibanghel. Pagkatapos, dalhin Sister Jenny, Sister Corinne, ang mga team, sabot ang San Bartolomé. Amen? Dahil napakabuti ng Diyos, lahat tayo ginawa ng alagad, sumusunod na tayo sa kanyang kalooban, ano pa ba? Kung hindi man tayo makasunod, humihingi tayo ng kapatawaran. Yun lang naman, magsisi tayo sa ating mga nagawang kasalanan at pagsisihan natin. At tunay na lubos-lubos ang inyong pagsisisi. Lahat ng kasakit, karamdaman, problema, aalisin ba ni Ama? Amen. Amen. Palakpakan natin ang ating buhay na panas. Maraming salamat po.